Yan na lang huli ko yan sa taas. Malapit na matapos. Sakit, grabe.
Teka lang yan. Oh, may ganyan pa pala ko kuya sa sunod. Next week. Ay. Pipili ako rin ng design. Ayun. Oh. Oh, gosh. Malapit ako tapos kuya. Sakit. Grabe. Sakit.
Tapos na? Babalik ko. Okay. Teka kuya. Sakit. Sakit. Ha? Sumasakit pag tinigil.
Tapos na kuya? Ito na lang. Oh. Oh, hapdi. Oh, hapdi. Grabe. Okay na? Salamat. Tapos na.
Please, napaka-picturean niya, please. Hindi ako dito. Thank you. Stop ka. Stop ka rin. Dahil nagpatay ka. Dahil nag-review. Talo. Nag-continue yan. Yung continue. Sa pamba. May papalagay pa ka sa pang-butterfly. Saan? Itapon. Papaganda sa tignan. Kasunod. Dito kaya, oh. Gili dito, oh.